Inday. Inday. Ano po yan? Ayan, tarungan ko na yung mukha dito ba? Ano ba yan? Hindi na ko dito. Hindi mo magkuha na yung mukha. Huwag mo ilay, hindi po kami butang kandila. Ano ka galupin ka? Nakita. Sa pangulang balap. Bukur ng tao, ha? Tapang naman na siya. Hindi. Problema na yun. Ano, utang na lang. Bang, la. Nah, la. Allah. Will! Balik balay yan? Ha? Ano kayo balik balay? Trabaho mo sa ko, no? Gana lang dapat. Oh. Kusga. Inay lang. Mana, kataliktik na. Wow! Dong! Ayun. Dali, dong! Diyan.